Keep me grounded as I reach higher than I see. Is there something there for me? Pulling back the reins, letting go again. I'm not afraid. I'm not. All my life, one page at a time, I'll show you my true colors. No, no, I won't apologize for the fire in my eyes. Let me show you my true colors. It ain't your rainbow. Not with the light. Yan ay patungo.
The Almusal Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaita ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Halo sa inyong lahat at syempre, kamusta ang inyong mga weekends? Ayan, at na-miss ko kayong lahat. At syempre, ilang araw na lang, papalapit ang Pasko. Ayan. At syempre, wag niyong kalilimutan i-share ang ating pages. Madrid, Philippines Pangasinan, Madrid, Philippines Cebu, and Madrid, Philippines Davao. At syempre, itong live natin, wag niyo rin kalilimutan i-share. Ayan, para mas makilala pa tayo ng madlang people. Ayan, halo sa ating mga mga early birds. Ayan, nandyan na sina Christine Serrato, Jana Gabica, Dominic Mats, Jessica. Ayan, halo sa inyong lahat at sa iba pang nanonood. Comment lang para malaman namin kung ready na ba kayo. At syempre, do not forget to heart react. At syempre, maraming salamat sa lahat ng mga nagmamahal ng The Almusal Club dahil nagsimula ito, nandyan kayo hanggang sa papatapos ng taon na ito. Lalong-lalo na sa ating solid almusaler na si Samir Manzanilla dahil ngayon matatanggap na namin ang iyong mga t-shirts. Ayan, so ayan, mukhang hindi nila naririnig na matatanggap na nila ang t-shirt na binigay mo, Samir. So ngayon, ibibigay ko na ang t-shirt at nagaling sa Jensan. Ayan, ito yung bigay sa atin ni Samir. Yes! Ayan, na-starstruck sila. So maraming salamat, Samir. At ito, ibibigay ko na ang mga t-shirts kay Rupi, kay Kimpi, at kay Zen. Yes! Meron pa tayong foods. Itong foods natin. Meron tayong mami. Dahil mahilig tayo sa mami. Ayan. Oh, naiiyak sila. Dapat nakikita. Ito. Nagulat sila. Ito, totoo. Itong mami natin. Meron pa tayong biscuit. Thank you so much sa pagmamahal sa The Almusal Club. Ito na, pinakahihintay ng lahat. Ang mga t-shirt na binigay ng ating almusaler na si Samir Manzanilla. Oo, ito. So, sabi niya, itong dalawa daw, kay Kimpi at kay Rupi. Ayan. Ito, tingnan natin. At ito naman, dalawang eagle kay Zen Master at kay DJ Ai. Ayan. So, ngayon, ipakita na natin ang ating cutie patuti, Kimpi. Ano yun? Ayan, na-shock ka? Oo, Madrid na yan. Meron na kaming mic ngayon kasi kahapon wala kaming mic. So, yan. Thank you so much kay Samir sa kanyang pasalubong na t-shirt from Davao. Nagulat Ayan, sila syempre. dito, guys. Yan, halo kay Christine. Ayan. Yes. Thank you so much, Samir, sa iyong Davao, mga pasalubong from Davao. Yes. Halo, Jessica. Sabi niya, hello, DJ Ai. Welcome back daw from Jana. Ayan, halo, mga taga Kabilokan, Kalasyaw, Pangasinan. Siyempre, ayan. Na-excite sila sa t-shirt. So, kung sinuot na nila. Thank you so much, Ito na, Samir. Ayan. Okay. Ayan. Dahil susunod ni Kimpi, mamaya muna natin ipakita si Kimpi. Ito na ang ating gwapong kengkoy, Rupi! Natuwa kayo. Kasya ba sa akin to? Yan, salamat na nag-gift. Wow! Yan, halo. Salamat na Mukha kami tricycle driver. Halo. Salamat sa t-shirt. Napakaganda. The Punisher. Yeah, Duterte edition. Wow! Yeah. Thank you so much. So, angas And for the naman. biscuits. Yan, salamat sa nagbigay dito. Teka lang. Tsaka, dito sa butter stick. Yee! Merry Christmas! Ayan, nagulat sila. Ayan, napunit. Surprise daw kasi ito. Ayan. Bahala ka dyan. Crop top. Kikim, crop top. Ayan.
Teka lang, tayo lahat dito. Tayo Teka lang, lahat. papatiin ko lang muna sila, no? Ito, papakita namin. Ayan, suot na namin yung shirt na bigay niyo, mga almasaler. Maraming salamat sa pagmamahal niyo. Tara na, Ayan, tara dito. Crop top yung guys. Tara. Ayan, sa mga gusto magpadala ng birthday gifts nila, highly appreciated kayong lahat. Thank you so much. Kita ba? Thank you so much, Samir! Ang ganda. Eagle. Wow. At dahil dyan, ito na ang official uniform. Ayan, game. Ayan! Siyempre, kanina nakita niyo ang ating napakagandang Zen Master. Kaya naman, nasan ba si Samir? Wala pa yata siya, pero mapapanood niya ito replay. Maraming salamat, Samir! At sa inyong lahat. Kung namin walay regalo, sana daw lahat may regalo. Ayan, ngayon balita ko, ang ating pot money ay umabot na sa 600! Ayan, nanonood na si Samir. Ayan Hi, na si Samir! Samir! Tara na guys! Dito na tayo ulit! Ay, siya. Na-excite ako. Welcome daw. Thank you so much, Samir. Ito sa aming mga, sabi ko nga sa kanya, sabi niya, kumakain ba kayo ng noodles? Sabi ko, mahilig kami lahat sa noodles. Lalo na yung yakisoba, paborito namin. Pero maraming salamat dito. Ayan. Kakainin namin ito sa Christmas party namin. Ito na handa namin. Thank you so much, Samir. Kaya naman, sa inyong lahat, ready na ba kayo? Uy, ang ganda nung The Punisher. Ang ganda. Kayo mga Ruby, The pakita mo. Punisher. Wow! Duterte. Tingin ka sa likod. Ayan, thank you so much. Nakikita ng ating mga audience na gustuhan nila ang ano. Ayan, thank you so Yan, much. babati muna ako. Teka lang. So, suot na natin ito ngayon. Yes, binabati ko sila, Kristen Joy Serrado. Yes, si Jana. Si Jana Gabica. Jessica, hello Jessica, huwag ka nang matakot. Oo. Natatakot ata siya kahapon. Bakit? Yan. At kay Samir na napakalupit na nagbigay ng t-shirt. Ang ganda, grabe, astig. Wow. Yes, thank you so much. Uy, may pagkain pa tayo. Tsaka buksan na ang pagkain, di ba? Sa iyong Christmas. Ay, ito sa'yo. Si Samir. Bago Samir. tayo, no? Sabihin mo na ang dapat sabihin kay Master Zen. So yan guys, huwag na tayong magpatumpik pa dahil marami pa tayong games ngayon and syempre, Yes. marami tayong winner. At Yan. dahil dyan, pwede bang i-invite natin si Samir dito sa Yan. Amazon Club? Yeah. Yes. From Malaysia Oh, daw yan. Ang laki ni Maggie. Sabi niya. So yan Yes. guys, are you ready na ba para sa ating Ay, games ngayon? Syempre, mag-comment and react Hello kayo sa'yo. dyan ng Hard Rock and Like React. Kung kayo ba ay ready na sa ating Ang mga ganda ng games shirt. today. Hello, Sabi ni Ninang Samir, Zen. hello Ninang Zen. Samir. Thank you so much, Samir. So ayan, ready na ba kayo? Dahil simulan na natin ang ating hangman in 3, 2, 1. 1. Hindi ako marunong magbilang. Alam ko kasama ako doon. 2, 1. Kuya, mamoy buto. Kaya mamili na kayo easy, medium, or hard. Ayan. Thank you so salamat sa much. t-shirt. Susunod ko to sa Sabado. Yes. Isusot ko to So yan araw-araw. guys, hangman ang inyong all-time favorite. Ano ba ang gusto nyo? Easy ba? Medium or hard? So ang ating pot money today is worth 600 pesos na po. Wow, laki ah. Siguro makukuha na ulit kasi lagi 600 yung nakukuha. Yes. Oo, Medium. masuwin masyado yung mukha niyo. Medium, sabi ni Jana. Mukhang hindi pa present ang ating mga solid almosalers na ano ah. Oo nga. No, not today. Other days. Can't Welcome na join welcome ka today. dito. Christmas party namin. Yes. Si Ruby to, sabi enjoy niya, sa yes. inyong Christmas party, Samir. And again, thank you so much sa iyong mga pasalubong. Gulat sila. So yan, may nag-comment na. Naunang nag-comment, Medium. sabi niya medium. Dalawa So let's sila. try medium para sa ating first category. Yay! At ito ay
one vowel word. So, ganun pa rin ang ating 2 balloons rule. Kailangan 2 lang na lobo ang mapaputok Yes. nyo. At kung pangatlo Yes. na, yes, automatic, kailangan wala na kayong mapaputok para makuha nyo ang pot money. Yup. Ayan. At dahil, So, yan ang 600 ating pot na siya. money, 600. at buksan mo na Oo. ang butter stick. Paborito ko yan. Yan ang ano. Tikman nyo. Para, ano, Thank you so much, para on the spot Samir. yung ano, yung, sige, tikman nyo na. Para on the spot Paano niya yung, napadala to? Ano mo kay Ai? Ayan, kasi Pinuntahan ni kagabi. Ai sa QC to kahapon. Hindi, kanina di ba may inabot na phone sa akin? Tumawag yung driver nung di ba lumabas ako? Ayun. Ngayon, hindi ko inayang kumain si Miss Zen kasi nga kukunin ko yan. Yan. Kasi pag may nakasabay ako sa inyo, syempre hindi na Halo, siya halo, Alex. surprise. Ang bango. Ang sarap nito, Halo, grabe. Alex Gabriel. Ayan, may nag-comment na sabi ni Christine. Letter Hi, A. Alex! Sabi ni Rika, letter A. Tsaka ni Rica, letter Letter A. A. Masarap. Masarap. Sarap. Dito lang yan sa amin. Kain. Pwede Hindi, natin hindi. hindi makain sa ano. Ano to, Sa labas. Ang dami. Guys, wag na kayo mag-vowel dahil meron na tayong vowel at ito ay letter I. Letter I. Pahingi naman kami. Huwag ka na. Samir, di ba kay Ruby at Kimby lang tong butter stick? Kanila na yung Masarap. Lucky Me, oh. Pahingi. Okay na. Ay, talaga. Hawak-hawak nila yung... Kasi yung hawak nila, kaganyan, no? Hindi, amin na to. Okay na kami dito. Okay, sabi ni Jana, letter I. Masarap, masarap. Correct. Patikim. Sarap. Ayun na, Lucky Me yan sa inyo. So, yan ang ating one vowel word ay Ano ba yan? letter I. Pahingi. So, Pahingi yan, ako, mag-input-input lang kayo guys sa inyong mga sagot. Sabi ni Christine and Jana, letter S. Ang sarap. Halo, Parang halo, margarine. Miss Angel Kalugay. Ayan, sabi ni Alexandra Gabiola. Birthright. Bright light. Birthright. Birthright. Samir, ang sarap nitong ano, butter stick. Masarap siya sa kape. Mas masarap Ay, walang sa kaysa kape. dun sa ano. Sa mga gusto breadstick. magpadala ng kape, kahit QRCC lang. Ayan, yun. sabi ni Christine Joy, letter B. Sorry na. Letter B. Ano yan? Is it birthright nga ba? Wow, may chance! Halo, halo, Princess Mendoza. Yes, kasi kung nga po. Magkala ko ba yun, Mendoza? Bakit naka-block siya na wallpaper na picture? Si Princess. So, let's try letter R. Kung may problema ka Kung man, tama ba ang birthright? malalagpasan mo din yun. Feeling ko maubos to ngayong araw pa lang. Parang meron pa siyang prize. Gusto mo bayaran natin po sa Mir? Meron pang prize. May prize pa siya, oh. Thank you so much. Try natin ang letter T. Thank you so much. Ayan. So, ano nga ba ito? Birthright nga ba? Hala, masarap. Masarap talaga siya. Ay, feeling ko kulang ng spelling si Alex. Ay, hindi tama pala. Tama. Ang sarap niyo, no? So, yan. Sign na natin ang letter H. Letter H. H. Ayan. And syempre, ang letter G. Letter G. Galing ni Alex, may napuputok So, na. yan. Wala pang napapaputok na lobo. So, Yay! pwede nyo pang makuha ang ating pot money worth 600 pesos. So, paano yan. pag ano? Congratulations, Alex Gaviola. Ay, hala. Paano pag si Alex pa rin ang nakakuha nung sunod? Pwede siya. Kanya yung 600 lahat? Kunyari, siya makakuha ng 3 hangman puzzle. Pwede sa kanya yung dalawa. Bakit? Hindi ba 3 yung set natin? Ay, hindi. Isang beses ka lang pwedeng manalo sa isang game. Oh, Ayan, congrats daw, sabi ni Jana, sabi ni Samir. Papanoodin ko to later. Attend muna ako ng Christmas party. Ako host eh. Wow! yeah. Big time naman pala to si Samir! Sabi mo naman, I-promote mo naman kami dyan sa ano mo. Dyan. Habang Alam. nagki-Christmas party kayo, manood na kayo. Ay, may Dyan. sumama Love. siya sa akin. May friends na Halo, siya. halo kay Mr. From Jomar and kay Pangasinan. Bean. Halo, halo, sa girlfriend ko. Sabi niya pangalan.
Bin Matila. Hello. Ayan, may nag-comment na si Rika sa Pigaw. Sabi niya, easy. Bin, may t-shirt kami. Tuntuan na naman ang ating mga... So yan, for our second category, ito ay places. Ayan, easy lang to guys ha. Ayan, syempre habang nanonood kayo ay mag-heart rock and like rock na kay Jag for Team Kimpy and Yes. Team Rupi. Yan, Yes. kagaya nung ginagawa ni Bean. Nag-react Nagre-react kayo siya. ng letters. So, mag-react din kayo habang nanonood kayo. Siyempre, magre-react talaga yan. Kung gusto niyo magpadala, nag-accept kami. Guys, t-shirt pa lang to. Hi, Alex! Ay, oo, meron din daw si Oo, Alex. si Alex sinabi niya, pero hindi pa ako nakapag-send. Yes, sabi niya pili lang daw kayo. Hihiya ako eh. May panlalaki ba dyan, Alex? Uy, maraming salamat sa pagmamahal niyo. Grabe. Thank you so much, Alma Solar Sekla Boo. Yan, may sinasabi na si ano. Alam niyo ba sinan niya? may Sabi ni pictures. Ryan, Pacific Ocean. Pacific pero, Ocean. subukan muna natin ng letter E ni Jana. Sabi niya, Jana. letter E. Wala. Yan. Oy, sabi naman ni Christine, letter A. Akala ko din actually Sabi ni joke Maribeth Rosario, ano po yung tanong? Sabi niya, Maribeth, meron kang huhulaan sa aming screen. Hi, B. Magbibigay ka lang ng letter na gusto mo at syempre, Yun talaga yung dapat hindi ka makapagpaputok ng lobo. Para Ito. makuha mo ang aming pot Ay, money nagulo. worth 600 pesos. Hello, love. Try natin ang letter A ni Christine. Letter A. A. Sobrang, Alpha. sobrang saya Ayan. ng araw ko kagabi. Pumuputok! Sobrang saya ko. Ay, natanggap yun eh. Kasi hindi. Meron na. Kasi Wala nang pumuputok na lobo. kasi nakatulog ako ng maaga. maaga. Sobra. Yes, ako rin. Pag uwi ko, tatulog agad ako. Grabe. Bawin-bawi yung... So, ayan guys, input lang ng letters at hindi siya Pacific dahil mayroon siyang EA sa dulo. Sa dulo. Masarap siya, masarap. Gusto niyo ba guys? Punta na kayo dito, makipaglaro kayo sa amin. Punta kayo dito, maubos yan, 1 week yan. Oh, guys. Pag 1 gusto nyo, week yan, feeling ko hanggang mamaya lang yan. pag gusto nyo pumunta sa amin, magdala lang kayo Ayan, ng sabi ID. ni Maribeth, letter I. Pero guys, meron na tayong letter I. Yeah. Ay, meron na ba? Wala pa. Wala. So, let's try letter I. Sabi ng ating viewer na si Maribeth Rosario. Uy, may letter I! Ayan, Wala meron pa siyang letter A, napapaputok. E, and I. Galing. And wala pa kayo napapaputok, guys. So, malaki pa ang inyong chance para makuha ang ating pot money. Napakalaki. Ayan, syempre nanonood ang aking tita. Hi, Tita Lucel Azares. Hi, Tita. Hi, Tita Kim. Hi, Tita Kim. Tita ni Kim. Hi, Tita ni Kim. Mami Ivy. Tita Kim. Beauty Take pa, care tita. always, Tita Lucel. Cute, tita. So, ayan. Meron pa tayong hindi nahuhulaan ng letters, guys. So, input lang. Parang may bago Dahil na ata tayong places ang ating category. May bago na ata tayong name. Si Cutie Patito at si Cutie Patita. Cutie pa, Tita. Ayan, Ayan, input lang kayo ng letters, guys. Nag-input ba sila? Ay, lasing kaya. Okay. Ayan. Masarap yung butterstick. Maharap. guys, pagkain pa lang to. Wala pang Ayan, sabi ni inumin. Jana, letter N. Letter N. Oy! Kung gusto nyo nang May inumin. isa nang pumatok na lobo, guys. Good afternoon, Ayan, good afternoon Kim. din, Tita. Thank you for watching always the Almasol Vlog. Lucille. What a supportive tita. Meron, nagpalit ako ng profile picture, tapos doon, yung asawa ng pinsan ko, nag-comment siya, Almasol Club. Club. Ah, siya ba yun? Oo. Ay. Paano ba to? Lucille, So, Lucille. Lucille. Tita Lucille. Tita Lucille. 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 Uy, Yes. nag-comment si Jana. Sabi ni Jana, letter P. Letter Guys, N. kailangan. Isa ay dalawa lang ang mamaputok niya na lobo May para pahingi sa ako. ating 600 pot money. So, let's try Wala eh. letter P.
Salamat. Wala. Thank you. Walang pinisen, Papa. Sabi ni Mami Ayan, Beth. wala tayong letter P. Pumutok na. Ha? Dalawa na yung pumutok. Ayan! Dalawa na pala ang pumutok na Loboso. Wala na. Pag may pumutok pang isa, Wala. Ay, wala na. bye na. Kanina isang pumutok. Ay, meron na. Tatlo na pala ang napaputok niyong Loboso. Ito na nga bang sinasabi ko. Goodbye, pot money na. At bukas na ulit. Siyempre, bukas okay lang yan dahil it's worth 700 pesos na po. Yeah. Ayan, halo-halo kay Angelina Tagaban Evasco. Yan, Sabi sabi niya, niya, letter F. letter F, yes. So, ibig sabihin, may highest Ayan, pot meron money na siyang, tayo. feeling ko Fies, char. No, places siya. Places. Places, 2 words. Yan, Field. Parang field yan. Narinig mo ba? Parang mukbang. Ayan na, Hangman set 2 places. Hulaan nyo na yan, guys. Try natin, sabi ni Maribet, letter L. Letter L. Oy, ayan, meron siyang letter L. Guys, it starts with letter L and letter F ang kanyang field, char. Field ba yan? Field. Amazing. Color blue. Black yung... Ayan. Field. Ano ang places na may field? Oh, feeling ko field yan. Oo. Hindi, letter L. Letter L. Afternoon dyan, dito umaga pa lang, 8 a.m. Ingat kayo dyan. Always watching you here in Wow, Dubai. Hi, thank you so much, tita. Thank you so Halo, much, halo Tita kay Miss Lucel. Sok. Hi, Miss Sok. Hi, Miss Sok! Gawa na kayo sa ka. Yes, ang pogi-pogi na anak mo, Miss Sok. Oo, parang nag-swimming si Jazz. Ayan, nag-comment na. Si Rika, sabi niya, letter D. Letter D. Yes, letter D. Ayan, field siya. Changing to my Nag-comment naman si ballpen. Bean. Sabi niya, letter T. Letter T. Ayan, si Lablab. Letter? T. Okay, walang letter T. Pero sumagot siya ng isa pa. Sabi niya, letter S. Kumakanta tayong tita mo eh. Sabi niya, Walang letter S. dito Yan. ay umaga. Ay. 8 a.m. Siyempre, ingat always dyan sa Dubai, Tita Lucel. And thank you so much for always watching. At isang pabango lang naman. Tsaka, gusto ko So yung mga yan, pabango sa sabi ng Dubai. ating bagong viewers na si Ariel. Mga pabango lang. Pag mga Ariel Middle East, Bisperas. mabango Sabi yung niya, mabango nila eh. Lambeau Field. Matapang. Saan yung Lalaki. Lambeau Field? Try natin ang letter B. D. Hindi mo yan makikita. Letter M. Ay, hindi. Kasi wala siyang view. Yeah, Lambeau. Ay! And letter Ay, nako. U. So yan, congratulations sa'yo, Ariel Visperas. Pakipian Ikaw mo ang ang iyong aming number. second winner today. Dahil ikaw- Parang tumatalino ka na, Kim, ah. Yes. Mabilis Ano mo ba? nang napipick up yung mga jokes ko, ah. Hard na tayo. Hindi ko Hard na na tayo, pinapansin. guys. So yan, dami na sumagot. So let's try hard para sa ating third set. Ang ating category ay Baho! Occupation. Hiring tayong agent, call center. Yes, we are hiring, guys. And call center Year-end agent. hiring. Yes, year-end hiring. Kaya mag-message lang kayo sa May aming... tinatago pa Wala. si, Wala na. Clear na yan. yung may icing na tinapay, ano yun? Ano? Ice gem. Ice gem. Yun yung masarap. Ayan, hard. Ang ating category ay occupations. Yan. So, dito sa Makati, we are hiring ng programmer, accounting staff, data analyst, legal secretary, and call center agent. Agent. Sa Pangasinan naman, we are hiring ng HR, IT, and call center agent. Siyempre, meron At din sa sa Cebu, Cebu. nangangailangan kami ng Yes, we call are center hiring agent. ng
call center Pati agent. sa Davao. So if you are Davao. interested, guys, just send us a message on our Facebook page, Madrid Philippines. Ayan na si Cebu, Ashel. Pangasinan, and Ayan, sabi ni Davao. Ashel. Good Good day, day, Madrid Madrid Nation. Nation. Halo, Ashel. Late ka na ngayon. Ashel, hindi tayo Sabi ni Madrid Rika Nation. and Jana, letter A. Ashel, tayo ay good Letter day. A daw, Almosalers, Clabbers, clabbers, Eclabush. Letter A. Sabi ni Jana, letter T. Late ka ngayon, Ashel. Anong meron? Ayan. So, yan, walang letter T. Patay tayo dyan. Sabi nga ng tita mo, maraming perfumes dito sa UAE. Baka naman. Tita, sabi nila baka daw. Baka naman daw. Yung papasko nyo kay Kim. Sabi ni Alex and ni Bean, letter E. Kakasundo. Ayan, may letter E. Ayan, letter E. Ano kaya yan? Bilisan nyo na maghula ng letters. Yes. Ang tamis! Wala man tubig. Matamis. Ang sarap nito sa kape. Pahigop naman. So, ayan. Comment lang, guys. Yes. Nang sagot. Busy po kasi mga DJ. Busy Ay, ka. Ayan, halo-halo kay Mr. Jomar de Jomar, Guzman sa nagbabalik. Pampanga. Tama ba, Pampanga? Yes, letter Or U. Malolos? Sabi niya, letter U. Ayan. Sabi Ayan na ni si AJ, AJ. nagbabalik, Polar Glazer. Grabe, si Mr. AJ. Mr. AJ, napanood ko yung ginawa mo, ah. Yung Ano? ginawa mo sa Christmas party dyan sa Davao. Anong ginawa niya? Yung nag-hep-hep hooray sila. Ayan, ito na si Master. Sabi niya, Polar. Polar Glazer. Chorba. Glazer. Ayan, so let's try letter Letter P. P. Hala, Mr. AJ, paano mo As in nalaman? panda. Try muna natin ang letter Ay, U. mali, Ay, mali, siya mali, Pampanga. Pampanga pala si Mr. Jomar. Ayan, halo sa inyo dyan. Ayan, At syempre, may balita ko Paul may Ambat. bagong ano kayo dyan. Bagong office. Si Paul Ambat nanonood. Sino Yan, nga ba si Paul halo Ambat? si Paul. Well, ayun na si Jay, ang ating JJ. Nanonood. Ayan, JJ Tabighe. O, JJ. Yan. Hello, So, let's JJ. try letter. Nood ka nanood. Letter O. Letter O. Huwag ka ditong manood. Mag-host ka dito. Ayan, walang O. Try natin ang U ni Mr. Jomar. Letter U. Meron na yata kanina. Ay, wala. Ayan, it starts with Ayan. letter U and letter P. Occupation. ako'y Starts with sa'yo. letter U. Ikaw. Ikaw ay aking. Akin. Ayan. So, hulaan nyo na yan, guys. Feeling ko madali ng hulaan. Parang from pang outer space yata yan. Tama ba? Ano ba yan? Ulam? Charot lang. Sabi ni Rika, letter L. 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 Letter L. Ayan, may letter. Planet Siyempre, ba to? umulit ka. Char. Hindi, joke lang. Ayan, letter L. Ano yung Walang planet mo? letter Double L. N. Di ba? Joke nga lang. Planet. Planner. Baho yan. Ay! Planner. Alam ko na! Planner. Say natin letter N. Planet. Double N. Letter M. Planner nga. N. Letter Urban. R. Char. Ay, ano ba yan? Dahil dyan, nagbibigay kami ng pamasko. Ninang Kimpi. Dali, sinabi na yung sagot eh. Kung narinig niyo yung sagot ko. I-comment niyo na. Tapos nagkamali. Try natin letter R. Guys! Letter R. Ayan, sabi ni Paul Ambat, Urban R. Planner. Napakagaling ni Paul Ambat. Ayan. Mukhang narinig ni Paul ang sagot ko. So, Paul, ikaw ang aming third winner. Congratulations, kompleto ng ating winner sa ating first game, Hangman.
Yes, Okay. congratulations sa inyo Announce na lahat. natin agad dahil time check, it's already 12:35. Yes, congratulations Alex Gaviola, Ariel Visperas, and Paul Ambat. Sa ating first-time winners na si Ariel Visperas, paki-PM ang iyong number sa ating Facebook page, Madrid Philippines. PM your number for your load price. Ayan, so mag-proceed na tayo sa ating word matrix. May comment si Jay. Punta ka dito, dali, susubukan kita. Ayan, so wag niyong kalilimutan Punta ng ka ating... daw dito, Jay. Susubuan Yes. ka daw ni Rupi. Yes. Dali, punta ka dito, makikisit-in ka, kalong ka sa akin, dali. Tapos Dalawa susubukan tayo. ka lang, Masarap. ganon. Kailangan tabi kayo. Oo. Sit-in ka dito. Sit in ka sa kanya. Yes. So, ang ating Ayan. number 1 rule dito, wag niyong kalilimutang ilagay ang column and row. For Row. example, nakita niyo ang pangalan ni JJ. Sa letter J, number 1, JJ1. J1. Ayan. So, Kailangan laging tawagin niyo na si kasama ang JJ. row and column. Ang ating category ay Fruits in New Year's Eve Table. Hindi naman nakakalito yung pag nakita niyo yung JJ sa letter J na may Ayun J1. nga. Kailangan, kunyari, Almusal Club. Letter A, nakita nyo sa B1. So, ang sagot nyo ay B1, Almusal Almusal Club. Club. Yes. Parang So- ang tangkad ko sa video natin. Ayun, may nakita ko Almusal Club. Sabi ni Ashel, Apple. Apple. Is Bilog it ba ang I? apple? I or L? Wala namang Di ba sa New Year, yung nakasanayan natin is yung mga bilog? Watermelon. Watermelon. Yes, Sabi ni watermelon. Jana, K2. Ang sabi ni K2. Jessica, F7. Apple. Meron ba tayong Chico? Chico, yes. So yan, from Alex Gaviola, sabi niya Chico H12. So yan. Hindi siya apple. Meron Si siya apple. Ariel Vispera, sabi niya orange. Orange. 6C. Hindi siya apple, pero may apple siya. So guys, paramihan kayo ng mahulaang words. Marami pa. At may puntos bawat words para manalo. L Kaya daw. hula-hula Wala lang. tayong walang apple. Meron. Meron, may Hindi, kasama dito. siya. Ay, may kasama yung apple. Ashel, may kasama yung apple. Yung maliliit. Ano yun? Apple shape. Ito, may nakikita ko sa L. Anong tawag sa Sa maliliit L. na apple? It's apple. Apple. Guys, meron sa L. Pinya! English ng pinya. Isang kay Mito. Masarap to sa shake. Ano yun? Ano yun? Doon Yung sa L. Sugar. Sa L. Walang pineapple. Ay, meron sa L? Yeah. Meron ba? May pineapple, J11. Ah, Apple pwede siya. pie. Pwede siya sa letter L. Meron bang apple pie? Meron. Apple pie? Wala. Walang apple pie. Hindi pa siya fruit. May apple, So, yan na nga ba yung sinasabi ko na nakikita ko sa L and sa J. Sabi ni Jana, J11 pineapple. Okay, Pomelo. meron tayong pineapple, Jana. Pomelo, J1. J1. Pwede ba? Yan. Good. Okay, from Ariel Visperas yun. Ayoko na, busog na ako. So, meron na tayong watermelon, orange, pineapple, Ang tagal naman ng shopping ko. Chico. Yes. Ano yung isa pang apple? E di ano? Adam's apple. Apple mango. Apple mango. Cane apple, Circle social. apple. Hindi. Ayan, melon. Sabi ni Alex, J4. Okay. Yan, tama. J4. Hindi, may isa pa. May shape na apple. Ano yung apple na may shape? Guys, kukwentuhan ko kayo Ano mamaya. yung apple na melon? may shape? Ano? Hindi, sexy apple. Apple of my eye. Ano nga? Siyempre, siya lang yung sexy Sino sa yung akin. nahula ng melon? Hindi ko siya makita dito. Ano yung shape? Apple na may Uy, shape. sino yung humula ng melon? Si Alex. Alex. So, meron na lang. Yung isa yung red na may mga... Meron pang dalawa. May mga Kay balahibo. Mito. Alam mo yung kay Oo. Mito? Sa English ng kay Mito. Yung apple na maliliit, yung... Maliit ba yun? Yung Tama. may buto.
Yun. Lahat naman Yung ata. parang santol. Eh, paano yung yung seedless? Ang dami niyo ng Yung apple. parang yung parang Ayan. santol siya. May sumagot Ayan. na. Sabi ni Alex Star Apple. 10K. Tingnan natin kung pwede sa 10K. Pwede. Ito nga, okay, Mito nga Pwede. 10K, tama. Pwede. Ah, okay. Oo, ayan. So, meron pang isa, guys. Ano yung sinisip-sip na parang santol? Yes. Bistro. 1 minute na lang, guys, ha? 1 minute na lang. Color red. Sinisip-sip na parang santol. Yung Sinisip-sip. Okay. Kasi may buto siya. Mabuhok yan, di ba? Mabuhok. Ano? Mapulang mabuhok. pangit Sabay sa tayo. labas, pero masarap. Yung ganon. Masarap sa loob. Mabuhok sa labas. Masarap sa loob. Ayun. Mapulang mabuhok. Color Yes. red. So, last sabi ni 30 Alex, Sabi seconds. niya, rambutan, 3F. Okay. Yan. Alex, nakain ka ba ng mabuhok sa labas? Linis ba to? Mabuto sa loob. Yan. Kompleto na. Meron na Nako, tayong sayang winner. yung sagot ni Jay. Sabi niya rambutan, pero Rambutan, walang may row and exclamation point. column. Ayusan mo kasi. Kiwi. So yan, kompleto na ang ating Yes. Fruits and New Year's Eve Teka lang. table. Meron Teka, tayong May sinagot si tas Jessica. isang kiwi winner. daw. Prutas ba yan? Alam ko nilalagay sa sapatos yan, oh. Ano yun? El Rambutan. So yan, congratulations! Sino ba ang ating winner? Ang ating winner sa ating word matrix, walang iba kundi ang ating puzzle matrix queen, Alexandra Gaviola. Congratulations, Alex! And let's now proceed to movie serye. Ayan, nabilis natin ngayon. Ayan, Ang dami kumakain ng rambutan, no? Kahit walang letter, rambutan agad ang sinabi. Oo nga, rambutan. Gusto niya ba yung Nagets niyo rambutan? agad. So yan guys, para sa ating third game, kailangan nyo lang hulaan kung ano bang movie ang aming Ito yung nilalabas sa aming screen na ang genre ay drama thriller. Ang dali naman ito, Char. Panood ko na yan. Ano yan? What's that? Nasa gilid. Bida to dyan, bida din sa Game of Thrones. Tama ba ako? Charot. Tama ba? Turn down to smile. May nagbe-birthday. Ay, doon. oo, May maganda nagbe-birthday to. doon, oh. Ayun sa bintana, nakita mo? May nagbe-birthday. Yan, oh. Happy birthday. Maganda to, nagising sila after ilang years sa Yes, pagtutulog pabot na ako, nila. Ruby. Kasi sabi nila, dalawa daw yung Sa Earth na pwedeng tirhan ng tao. Ayan, sabi ni Ryan Buwan ay The Passenger. Maganda to. Hula pa. Ano, hindi to nakakasawang movie. Okay na ba yung sagot? Oo, Ano ba maganda. napapanood yan? Si ano ata yun eh? Kasi sabi nila, pupunta sila sa isa pang planet. Kaya parang ano tawag doon, natulog. Natulog. Sleep. Hindi, yung parang, Coma? Hindi hindi. yung nag-preserve Na-freeze. Oo, parang ganon. Okay. Oo. Pero ano sila, parang tulog lang sila. Ayan. So yan, ilabas na natin ang tamang sagot. Ito Si ano ata ay yan eh? Si Passengers. So, Yes. nauna dyan si Ryan. Super sexy ni Jennifer Lawrence. Inulit ni dyan. Ryan. So yan, Jan, congratulations Ryan. At ito ang ating second genre. May mga datang ano Drama comedy. May- Ito, Then, crush nyo na naman yan, yung bida May dyan. magandang senaryo dyan sa passenger eh, no? Passenger. Meron daw bakbakan dyan eh. Oh, may bakbakan. Merong susunod? So ito, maganda to. Ano yan? Si ano to? Si Sino? Crush. Si Crush. Si Crush to. Crash Bandicoot. Ganito, Guys, nasa ano- club, ganon. Happy birthday dun sa nagbe-birthday sa kabilang building namin. Nakikita ko sa bintana, may dala silang cake Oo nga. na may lighter. May dalawang candles. May sumasayaw dito. Sino? Oo. Anong kwento nito? Alam mo kwento nito, Miss Kim? Ano mapapanood yun? Oo. Matunog lang yung Maganda title to. niya. Type po daw yung El Rambutan ni Ariel. Ay, gustong-gusto nga nila yan. Hindi kasi ako nanonood ng ganyan eh. Ang May gwapo niya sumasayaw kasi to. eh.
Ayan, Ano wala yung na nakadrawing yan. yan? Ano yan? Hindi siya crush. Hindi yan drawing. Ano yung table na yan? Table yan, gawa niya ata. Tama ba, Miss Kim? Gawa sa? Hindi siya American Gawa niya. Pie. Gawa sa? Gawa nung bida. Oo nga, gawa sa? Ano ba yan? Anong klaseng paayan? Hindi siya American Pie. American Pie. Kasi yung, Yung nakita bida nga dito, nila bida doon. sa Step Up. Ayan, ginagaganyan ka, Jomar. Magaling ka gumanganyan. Diba? Si Jomar Solomon, para siyang yung bida eh. Nung Christmas party. Ano yung pizza pa? Di naman. Sabi ni Jay, pizza pie. Ano nga ba? Lakas din ang tama niyan eh, no? Gutom ka pa ata. So, ilabas na natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay... Mike. Magic Mike! So, sayang walang nakahula ng tamang sagot. Yes. Babawi kayo dahil meron pa kaming third genre at ito ay... Ay! Yes. Fantasy ang ating Bagong-bago third yan. genre. Bago ba Oh, yan? yeah. Last year. English. Maganda to. English, Ano to? May part 1. Hustlers. May part 1. Part 1. Millionaire. Ay, may part 1 to, pero wala siyang kasama. Tama ba? Eto, may kasama siya. Ay, alam ko na yung building na yan eh. Ang dali-dali lang, oh. Yung Yes. building na naging maleta. Kung ano kayo, kung fan talaga Tsaka kayo. yung controller sa kanya ng police. Aunt May. Tsaka, Hindi kasi nanalo na Ayan, siya. sabi ni Mr. Jomar, Ant-Man and, And the the Wasp. Wasp. mahilig ko sa aunt. So, ilabas na natin ang ating tamang sagot. Ito ay Ito ay... The Ant-Man. Ant-Man and the Wasp. Okay, so congratulations, Mr. Jomar Solomon. Ikaw ang Yes. aming third. Ay, second Tama, winner. tama. Ang mga drawing ka mo. Okay. Sino ba ang ating winner? Ayan, congratulations kay Ryan Bon and Jomar Solomon. Dalawa lang ating winners. Kaya naman, yes, ito na ang ating art attack. So, ang ating art attack, dahil Pasko na, bibigyan ni Ninang Zen ng puntos ang title. So, pantay na po si title tsaka si first line ng 1 point. Kaya naman, ang unang tatlong maka 6 points, sila ang panalo. So, 1 point sa title, 1 point sa first line. So, pag nakuha niyo yung dalawang yon, may 2 points kayo. So, Ayan, ready na ba kayo halo-halo sa kay ating art JF, attack? Marteha and kay Shira present na. Bilis nun ah. Hello! Ayan, syempre, before tayo mag-start, don't forget mag-heart react for Team Kimpi and like react for Team Ruby. Ang aming category today ay Ballad. Acoustic ballad. acoustic songs. Ayan. So, start na in 3, 2, 1. Game. Go, go, go! Ang ating category ay acoustic ballad songs. So, dahil Pasko na, yun, magkakaroon tayo ng tig 1 point sa title at 1 point sa first line. So, 2 points yon kung nakuha nyo ang dalawang yon. So, 6 points dapat ang makuha nyo. Ayan. Ouch! Oh, gulat ko. So, si Kimpi meron siyang 5 words. So, ang bilis mag-drawing. Si Rupi meron siyang 1 word. Ayan. Sino bang may kanta niyan? Art Attack. So, ayan, meron akong 5 words. 5 words. Ayan, tama. Mirrors, aren't you something to admire? Dahil dyan, Mr. AJ Guache, you have 2 Just points. something to admire. Uy. Meron akong 5 words. Madali lang, ayan, oh. Ang galing ah. So, 6 points, guys.
In short, tatlong tamang sagot ng first line at title. 1 point sa title, 1 point sa first line. 6 points, 3 winners. Hi, Miss Jo! Happy lunch! Halo, Miss Joanne Bona. Ayan, kay Kimpi, 5 words. Rupi, 4 words. Oh. Ito, pag 3 plus 2, anong tawag sa sagot? 3 plus 2. I'ma tell May you may moon. Anong moon yan? Total eclipse of the heart. Okay. Tama ba? Okay, so tama si Shira, total eclipse of the heart. Every now and then, I get a little bit lonely. So, Shira, meron ka ng 2 points. Shira, 2 points. Lonely is the night. Okay, Ryan Buwan, 2 points. Dahil nakuha nyo ang title at first line. Ayan. Lonely Night, Fifth Harmony. Hindi po. Tamang sagot ay Lonely is the Night by Air Supply. Ayan, si Kimpi meron siyang 3 words at si Rupi meron siyang 5 words. Ayan, sabi ni Alex, someone like you. Someone like you, Alex Gaviola. Dahil dyan, may 4 points ka na dahil may kasamang lyrics. Search results. Ay, 4 points. Sorry. Sagot ni Si Mr. Alex, 2 AJ. points pa lang. May search results. Ay. So, si Alex, 2 points pa lang. Ayan, mahaba pa naman ang oras. Meron pa kayong 12:53. Meron pa kayong 7 minutes. Where do broken hearts go? Ryan Buwan. I know it's been some time. 2 points. Another 2 points. So, may 4 points ka na. Last 2 points na lang at ikaw na ang panalo. First winner. Fixing a broken heart. Broken hearted. Hindi po. Meron akong 4 words. 4 words. Kay Kimpi. Madali lang yan. Hindi siya the power of 2. Malapit ka na, Jessica. The power of. The power of. Ano? Ayan, si Alex sabi niya, the power of love. The whispers in the morning. Like, I'm gonna lose you. Ayan, na dahil dyan, Mr. AJ, meron ka na 4 points. Alexandra, the power of love. The whispers in the morning, another 2 points. So, may 4 points na kayo. Ayan. So, kay AJ Guache, Ryan Bon, and Alexandra Gaviola, last 2 points na lang
Panalo na kayo. Ayan. Si Kimby may 1 words. Cute. Tapos si Ruby, meron siyang 5? 5 ba? Meron siyang 5 words. Ayan. Kay Kimby. Oh, parang babae. Ha? 4 words kay Ruby. Ayan, si Kimby parang ponytailed girl. Ay, hindi. Upuan pala yun. Akala ko naka-ponytail. Ayan, kay Kimby nakaupo. Girl daw, girl. Tama ba, girl? Hindi. Ayan, so parang meron pang truck sa labas. Tapos may tao. Ano kaya yan? Tell me! Ayan, si Ruby, 4 words. Mukhang naglalakad. Ito, sa akin, 1 word. Hindi siya vacation. So, kay Ruby, 4 words. Ano kaya to? Hindi ko rin to alam eh. Royals. Nakasakay siya sa bus. Royals daw. Wait! Hindi po. Hindi siya wait. Wait, ba to wait? Royals. Vacation. Señorita. Tell me. So, ulitin ko 6 points. So, si Alex may 4 points. So, kailangan maka 2 points si Alex. Dapat nahulaan niya isang title at isang first line. So, basta ang isang first line Hindi may siya 1 point at drive. isang title Hindi rin siya katumbas ay ride. 1 point. Wala pa. Drive. Ride. Anong tawag sa kasama mo kapag nagda-drive? Anong tawag sa'yo pag bumabiyahe ka? Tama ba? Ayun. Let her go. Hindi. 1 word. Anong tawag sa'yo? O, ito, uuwi na tayo ngayong Pasko. Isa kang... Passenger seat daw. Hindi, 1 word Hindi lang. siya. 1 word. Wala na yung seat. Ayan, sabi ni Ariel, passenger. Passenger. Ayan, so napunta na yung Meron 1 point ng kay first line. Ariel. Yung first line ng passenger, 1 point na lang dahil nakuha ang title for 1 point, Ariel. Yes, anong first line ng passenger? Ayan. Ay, nakulangan tama yung passenger seat. I'm sorry. Bakit passenger lang nakalagay dyan? So, tingnan natin yung passenger seat. Sino bang nauna doon? Si Alex Gaviola. So, si Alex, meron ka ng 6 points. Ikaw na aming first winner. Ay, sorry guys. Passenger seat ang tamang sagot. Ayan. Nawala lang yung seat dito. Nakalagay lang passenger. I look at her and have to smile. So, passenger seat po yun. Ang nakakuha si Alexandra Gaviola. Ayan. So, si Ruby meron siyang 5 words at si Kimby meron siyang 3 words. Grow old with you? Hindi.
Ang hirap. 3 Hindi words. Siya, tama ba, Grow Old With You? Sa'yo? Hindi. Sa akin, hindi siya Grow Old With You. Meron na tayong and- isang winner, si Alex. So, meron akong 3 words. Angels 3 brought words me lang here. siya. Hindi siya Angels Brought Me Here, pero merong angel. Ano ba to? Angel of Mine? Hindi. Guardian. Me. Nasa baba, me. Siya Hindi yung, siya angel of mine. siya yung angel mo in English. Ako yung angel mo in English. Ayan. So, bibigyan na lamang namin kayo ng last 2 minutes. Hindi siya angel of mine. Pero may angel. Meron na tayong isang winner, si Ayan, Alex Gaviola. Meron akong 3 words. Si Rupi merong 5 words. Guardian Angel daw. Other term ng may guardian angel. Ako yung Ano angel. yung ako? Ako yung... In English. Oo. Paano Ito. ako? Your guardian angel. Ayan, sabi ni Alex, I'm your angel. So, kopyahin nyo na lang dahil nanalo na si Alex. Ang galing ni Alex, ha? Mm-mm. 'Cause I'm your angel. Char. Ayan, halo kay Ate Mary. Hi, Ate Mary. Hindi siya busy ngayon. Nakapanood siya. May I have this dance? Tama po ni Mother Nature. Ayan, so last 1 minute na lang tayo. Ana, 5, Ayan, si Shaira. 4, 2 points. Hoy, wala pa. Last 1 minute pa, last 1 minute. Ayan, pare-pare. Ala, ano nangyari? Ayan. Tatalo pa kayo. Okay. Paunahan na lang. Last 30 seconds. 12, 10. Ayan, bukas na po ulit. Thank you. Thank you so much, Jessica. And keep on watching. Thank you. Bye-bye. Ayan. So, si Alex pa lang ang nananalo. Hi, dear Tanyan. Why are you crying? Nakita niya ako. Drawing pa pala to. Ayan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, so tapos na. So, Dahil ayan, congratulations sa ating mga winners. Isa Sayang, isa lang ang nakahula pala. Isa lang ang nakahula. So, yan, bumawi na lang kayo bukas, guys. So, sino ba ang isang nanalo? yes, ang ating lucky winner ngayon, walang iba kundi si Alexandra Gaviola. Congratulations, Alex. And thank you for watching every day. Ayan, so sa lahat ng mga nanalo from Hangman until sa ating Art Attack, pakipian mga inyong mga numbers, lalong-lalo na sa ating mga first-time winners. Abot mo ba si Shaira? Sumagot siya. I see the light. Ay, Content hindi. mo na. Bigla na akong nag-ano eh. Nung nag-ano siya. Ah, sayang. Sayang. Okay, sayang. So, maraming salamat sa inyong lahat. And thank you so much, Samir Manzanilla, for the foods and for the t-shirts. So, thank you so much. And syempre, advance Merry Christmas sa inyong lahat. At syempre, magmahalan lamang tayo. And always positive vibes lang po tayo. Ayan. So, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok. At tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! See you tomorrow. Congratulations to all the winners. Bye-bye. Merry Christmas!
yan ay patungo sa The Answer Club.